pag tinanong mo yung mga dayo, sino ba mini-message nila madalas? Siyempre ikaw. Meron palang shortcut. Paglabas mo dun sa may court, kalsada na pwedeng mag-tricycle papunta dun sa highway. Bakit mo ko dinaan ng long way? So first, ako bigla. first question. Who do you consider your Puzurubian rival? 君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実する Hi guys! Welcome back to my channel and for today's vlog, ayun, it's a special day sa volleyball community ng Pusurubia dahil we have Sir Kenny Guevara. Malapit nyo na rin maging teacher sa Benigno. Ayan. Hindi ba? Oo. Malapit na din. Ay, ba't ko in-announce pala dito? Okay lang, okay lang. Ano lang, short trivia kasi, kaya sinabing haligi ng volleyball ng Pusurubio. Grabe naman yung pag sinabing kasi ng dayo, di ba? Mm. Pag sinabing Pusurubio, ano ba yung pangalan na unang pumasok sa isip nila? Pangalan lang niya yun. Ay, ganun. Pag tinanong mo yung mga dayo, sino ba mini-message nila madalas? Siyempre ikaw. Oo, ako. Tapos, siya yung unang nag-introduce sa akin ng dayo. Ako ba? Ikaw, and then si Ariel. Pero mostly, ikaw yung nag-dayo sa akin. Dinadala niyo dito. Tapos ang kasama pa natin, mga babuhan. Oo, yung mga babuhan na gano'n. Mga bata gano'n. Pero siya talaga yung nag-introduce sa akin. No? Mas pinakamalayo naming napuntahan. Saan ba? Rosario La Union. Oo. Rosario La Union. Tsaka yung bundok, hindi ko malilimutan talaga yun. February 2017 yata. Saan yung bundok? Season. Ay, kikwento ko kasi nga, nakakatawa, tawag-tawa talaga ako doon. Hindi ko na maalala sa sobrang dami ng napuntahan ko. Grabe ah. Kasi, sabi mo, Pao, dayo tayo, tinext mo ko. Sige, go, sabi ko may pamasaya ko. Saan? Season. Magbabas pero tayo. Nagbas tayo, tapos bumaba tayo ng, hindi ko alam kung saan na yun. Tapos, nag-tricycle tayo papasok. Muna tayo sa isang bahay. Alauna tayo umalis ha. Dumating tayo sa mga 1:30. Tapos ang tagal-tagal ko naghihintay. Tapos lahat ng dumadating dun sa bahay, kilala mo. Tapos sabi mo, 6 months kang tumira doon. Ah, okay. Naalala ko na sa Bilang. Tapos, tanong ako ng tanong, asa ng court, asa ng court. Malapit lang. Tapos, okay, malapit lang. Tapos inabot na lang almost 4 na. Doon umalis tayo. Tapos, ang haba ng nilakad. Dumaan na tayo ng bukid. Dumaan tayo ng hanging bridge. Oo, may hanging bridge na. Tapos, sabi mo malapit na. Tapos, dumaan na kami ng ilang bundok. Wala nang nakikita, bundok lang, walang bahay. Tapos, damo-damo. Tapos, ang dadatnan kong court, buhanginan na, bukid na. Tapos, yung net, bitin pa. Tapos, ang kalaban natin, sila Renz. Nagulat ako, Dayo versus Dayo. Tapos, nung uwian na, kaya hindi ko talaga makakalimutan yung Dayo na yon. Kasi, meron palang shortcut. Paglabas mo dun sa may court, kalsada na pwedeng mag-tricycle papunta dun sa highway. Bakit mo ko dinaan ng long way? Maganda yun kasi, exercise. Ayaw mo nung nadaanan mo pa Pero yung sabi mo mga kasi, bundok. malapit na. Dumaan na tayong pati baboy daw Pero na ang- nadaanan na namin. Speaking of that, Dayo Oy, salamat pala sa pa-energy. Thank you! Naalala ko sa Dayo na yun, kalaban natin sila Renz. Ang malala doon, nasa taas tayo ng bundok. Kapag nahulog yung bola, ang tagal-tagal ng pulutin. Kaya Hindi naman natagalan. nahulog. Buti na lang, hindi naman nahulog. Diba kapag mahulog talaga yung bola doon, matagal kasi nga, bababa ka pa ng bundok, tapos tataas ka ulit. Tsaka Diba ang ganda? that day, habang naglalaro tayo, may naghuhukay naman ng basketball court. Inaayos, Oo. pinapatan. Kaya talagang naglalaro pala talaga sila doon. Memorable Pero yun. talaga siya, oo. Memorable kasi nga, yung kalaban namin, may issue pa sila, magkaaway pala sila, kaya pala, pati ako, sinisigawan. Ako, may kalaban ako. Kaaway mo si Renz nun, ay sorry. Hindi ko nakaawan, may LQ tampuan. na rin. Oo nga, may tampuan LQ pala ang ako. tawag doon yung tampuan. Kaya nagtagtaka ako, bakit pati ako sinisigawan niya, bas parang galit na galit. Tapos, yung pala, sinabi na lang niya after ng game, may tampuhan pala sila. Oo, kasi ewan ko kung ano na yung reason kung bakit kami nagkaroon ng LQ. Oo, LQ. Mapapanood na siguro naman. Okay na kayo mapanood ni Renz. Hello Renz, kamusta ka na dyan? Baboy ka na ngayon, di ba? Yun lang. Pero nice game noon bundok yun, wala akong masabi. Na hindi ko din yung na-expect na sila pala yung makakalaro doon. Malay ko ba? Yun na. Ang layo-layo na ng bahay nila doon, nandun din siya. I have
10 questions for the part 1. Ay, part 1 lang, 10 Part lang. 1 pa lang yun. And then part 2 Grabe, ay meron ding 10 sets. 10 sets tuloy. 10 questions. So, first- ako bigla. First question. Who do Okay. you consider your Puzurubian rival and why? Puso ng rival o So, ano laro? sa laro? Sino ba? In general? Lahat. Sa lahat? Oo. Kahit ilang tao? Hindi, isa lang. Isa lang. Sa akin, si James. Kasi si James, wala na akong masabi. James Alam mo yan, James Ordoña. Ordoña. Hello, James Dami kasi Ordoña. James. Oh. Huwag mo sabihin si James Palyada, grabe ka naman. Huwag ganon. Joke lang, James Palyada ah. Tristan James Palyada, hindi ikaw yun. Si James Ordoña. Okay, si James kasi, nakalaro na natin sila ng mga ilang beses, marami na rin. Nakasama muna bago Oo. natin ito. Ay, ganun ba? Nakalaro na natin sila ng ilang beses, pero kapag dumadayo tayo kasi sa kanila before, sa Manaon, wala silang receive. Totoo yun, malakas talaga silang pumalo, pero wala lang silang receive, wala silang depensa. Kaya palagi rin silang, minsan natatalo sila, minsan natatalo kami. Pero most of the time, tabla, pero mas marami yung panalo namin doon. Kasi nga before, hindi pa sila marunong mag-dig at mag-receive. Yan yung problema sa kanila. Doon, ang tatangkad talaga nila doon. Pero ang spiker natin noon, ikaw lang, and si ano, Oo. ako hindi. Ano lang ako, receiver. Kasi ayaw nila ng rotation. Oo. Kung mag-receive lang ako or magsiset. Yun. Si James kasi ngayon, marunong siyang mag-dig, marunong siyang mag-receive, marunong na rin siyang mag-block, tapos siguro kung ano ako noon, ngayon na siya, gano'n na rin siya ngayon. Nakita mo sa kanya. Oo. Ayun ba yan? Oo. Ewan ko lang, pero hindi ako pukpuk. Hindi ko yung Ano pukpuk ah? Wala akong sinasabi, James ah. Okay, next. Next. How do you deal with bashing or negative comments about your game? Ang masasabi ko lang sa mga bashers is everywhere. Sabi ko nga sa mga nagiging nagtitrain under sa akin, ang mga bashers, ang mga tao, hindi mo yung mapiplease lahat. So, kahit nagawin mo na yung best mo, ginagawa mo na yung best mo, meron pa rin silang masasabi. So, nagdi-deal ako sa kanila. Ako kasi, number 1 basher din kasi ako eh. Sa loob ng court. Kung nakita niya ako naglalaro noon, hanggang ngayon, konting-konti na lang, pero mas malala ako noon. Number 1 basher ako, nagpapalabas ako ng mga tao sa court, nandito ako sa loob ng court. nagmumura. Nagmumura ako noon sa loob ng court, mas lalo na kapag lumalabas na yung sungay. Tapos nagaganyan yan. Alis, alis! Palit! Ganon. Yun nga, magpapalabas ako. Ganun ako katapang noon, pero ngayon hindi na. Mabait na ako talaga ngayon. Nabawasan lang? Nabawasan lang ba? Nabawasan lang, pero ganun pa din. Ganun. Nadidil ko siya kapag Hindi, depende sa kasama. Pag Oo. alam naman yung ugali ko. hindi niya ka-close, hindi na din gaganunin kasi hindi din naman naiintindihan kasi ng iba. So, nadidil ko yung mga bashers. Sa loob lang siya ng court, pero kapag sa labas Sa labas. wala na yun sa akin. Nasa kanila yun kung dadalhin nila pati sa loob ng, pati sa labas para ng court. Speaking of that, merong natakot na isa na Takot sa first akin? time natin nakasama ng dayo. Tapos biglang, nung umalis ka na, sabi niya, ano ba naman yun? Si Sir Kenley, ba't naman ang sungit-sungit? Tapos nagagalit na, sabi niya. Tapos pinagsabihan ko, sabi ko, sa loob lang yun. After the game, wala na yun. And pagkatapos nun nga, siya na yung parating bit-bit mo. Ay, ganun ba? Sino ba? Ayoko ng pangalanan, basta yun. Siya na yung parating yung kasama. Palagi ko na siyang kasama ko, di ba? Oo, di ba? Matututo ka talaga sa akin. Natuto naman. Kung wala kang matututuan, ewan ko na lang. Next Okay, question. Ala, ready na ako dyan. Do you still see yourself playing volleyball 5 years from now? Oo, kasi ang volleyball kasi is parang passion ko na siya. Aside from teaching. So, ang volleyball kasi, nairaos ko ang sarili ko dahil sa paglalaro ng volleyball. Nagkakaroon ako ng pera dahil sa paglalaro ng volleyball. Nakapag-aral ako dahil sa paglalaro ng volleyball. At the same time, marami akong naging kaibigan, mga nakilala, mga nakalaro, yung iba naging, ewan kung karelasyon ba o naging lang. Basta yun na, Saksi kami dun sa relasyon, hindi pa yung kalaro lang talaga. hindi siya volleyball player eh. Close friend lang siguro. Audience ng volleyball. Ay, OJ, so siguro dahil mabait ako. Joke lang. Next,
What's your most memorable dive? Yung palagi tayo dyan sa talugtog. Yung ayaw nilang mag-rotate, ikaw yung setter ko. Sinabi niya yung okay lang, okay lang. Wala akong pakialam, hindi to yung old rule na sinasabi ko dyan sa talugtog. Okay. Diyan sa may sa may bagong gasolinahan Oo, before. alam ko na. Yung palagi tayong naglalaro dyan, yun yung hindi rin sila nagro-rotate, nagro-rotate, tapos ikaw yung setter ko. Anong tawag na doon? Single kill? Oo, single kill. Oo, tama. Single kill ang tawag doon. Palagi sila nakikipag single kill, wala naman silang Pero pag single kill, madalas, ayaw ka nila, takot ka nila ng una. Nung una, pero nung lumakas na si Romel, Oo. si Romel lang tinatapat nila sa atin, diba? Palagi naman talo sila. Talagang, na-try ko yan, parang minamaliit pa. Ayaw ka nila. Ituturo nila ako, yun na lang, yun na lang. Si Pao gusto, siya talagang gustong kalaro doon ng 1v1. Ayaw yung 1v1. Kasi alam ko naman na ML na lang. Ano na yun? Single kill pala, hindi 1v1. Parang feeling ko minalita ko doon na parang kaya namin to kaya. Oo. Hindi ako pumabayag kasi nga feeling ko di ko makaya magbuhay. Siya kasi talaga yung gusto doon nakalaro ka-single kill. Ako hindi talaga nila ako gustong ka-single kill doon. Kasi nga medyo malilit yung mga kalaro namin dyan sa Talugtog. Pero salamat sa inyo, nagkaroon kami ng maraming pair that time. Kasi nga gustong-gusto nyo yung single kill, ayaw nyo ng rotation. Kwento mo yung yung ako memorable yung dito, yung sila din yung kalaban pero dito sa court namin. Yung 1-21 last set. Nanalo tayong first game, second game nahirapan tayo. Tapos magiging tabla. Ang score 19-11. Tapos Sinong lamang? sila 19 sila. Ay oo, Tapos naalala ko yan habol sa natin. court. Tapos ang spiker ng kalaban tatlo. Ako medyo pumapalpak na yung setter namin na nalinervous na. Kasi Sabi ko crucial ako na mag-set. Tapos siya na lang yung ginawa kong spiker. Nanalo kami nag-juice. Tapos nalumamang sila 2021 and then na-straight natin yung the next points kaya nakuha natin. Oo, naalala ko talaga. Ano yun? 1-6? Talaga? 1-6 yun? Ayun sa'yo nun, dahil sa volleyball, ang daming pera. Ito yung makakalimutan yun. Tapos yung mga kasama ko natin, bata tapos baguhan. Oo, si Kurt noon kasama natin. Hindi ba? Hindi pa sila kasama nun. Sino kasama Gabi yun natin? Hindi ko na matandaan eh. Basta mga bata yung mga namin, kasama namin. Hindi ko alam kung sino nagsiset nun pero parang kinabahan na naramdaman na ng konti. Kaya sabi ko sige ako na tulungan mo ako, mag-receive ka na lang. Tapos siya na lang sinetan ko, 1 versus 3, 19-11, tinalo pa namin. Tapos ikaw nag-service ka na rin yata nun kasi walang rotation eh. Ikaw na din nag-serve tapos nahabol ng mga aces, mga tatlo yun. Tapos kapit, ganun lang. Kinapitan na lang talaga namin yung kondo, yung Excel. Tapos tawang-tawa tayo kasi nga, 1-6 yun, tsaka natalo natin sila. Memorable, 1-6, 1 versus 3 grabe naman. Yung tawag sila ng tawag pa ng net card wala na, pero tinalo pa din namin. Talo sila doon. Thank you, Talugtog boys! Hindi na sila naglalaro yung mga yun. Oo, kasi may mga asawa na ata sila or talagang may work na sila. Yung iba nakikita ko pa. Name your all-time Pusurubian dream team. Kahit 6 lang. Dream You team? may include or you may not include your name. Siyempre ako, number 1 ako. Ano ka lang, per position. Sige, dalawa ko. Sige. Ako, 6, hindi pa pwedeng 7 pa. Pito. Kasi libero yung isa. Ang gusto ko talaga mag-libero talaga noon, si Kurt. Hanggang ngayon si Kurt pa yung gusto ko maging libero. Sa dream team ko sa Pusurubyo Siyempre ikaw, Pau, ako. Open muna. Sa open, Dalawa. kasi marunong tayo mag-adjust sige. Kaya 6 na lang, ay 6, hindi ko na sasabihin yung position kasi marunong tayo mag-adjust. Yung 4 na babanggitin ko kasi marunong mag-adjust. Ang libero gusto ko si Kurt William Quezon. Tapos mga spikers ito, Paulo, ako, Queen Tamaraw, si James Ordonia, si Jaymar. So, ilan na ba yung nabanggit ko? 4. Plus yung libero, 5. Sino si setter? Sino ba magaling mag-set? Ang gusto ko mag-setter ngayon yung nakita ko na yung gumanda na kasi yung pagsiset niya ngayon si Juan, sino na to? Si Andrew Canilang. Maganda na yung pitik niya ngayon. Nung nag-varsity siya ng UCU, gumanda yung pitik niya sa pagsiset. Pero nagaganda na ako ngayon sa pagpitik niya. So bakit pinili ko si Andrew Canilang sa ibang mga setter dito sa Pusurubyo? Kasi sa height niya, pwede na siyang maging blocker. So meron pa akong isa.
5 na tayo. Andrew, ikaw, ako, James, Jaymar, Kurt. O yung Isa pa. pang isa pa siguro pang-pito dahil rin sa height. Sino na yun yung palagi kasama ni James? Yung matangkad Si din. Jojo. Oo, si Jojo. Ano ang pili niya? Mark Banda. Si Mike Banda pala. Yun yung dream team ko dito sa Pusurubyo. Alam niyo yan kapag nagsama... Sinali ko din siya. Oo. Sa dream team ko. Alam niyo yan kapag nagsama-sama yung mga yan, ay naku, napaka-powerful ng Pusurubyo team kapag nagkaroon lang ng municipality or whatsoever na league dito sa within Pangasinan. Kapag nagsama-sama yung mga players na yan, wala na akong masabi. Ang ganda ng team. Basta magkaroon lang ng magandang communication. Kasi magaling mag-team kasi siya. Si Jojo. Oo. Magaling siya. Before lang kasi, di ba nakumpara natin before kaysa sa ngayon, yung gumaling na ang mga Manaw. Noon wala. Pero ngayon ang galing na niya. May ko-consider din sana ako na isa pa, si Juan, si Sibong, yung pinakamalakas Ay, before. Pangulo. Oo. Yung pinakamalakas before dito sa Pusurubyo, na nagkaroon na rin siyempre ng asawa ngayon, tapos Hindi na siya taga dito. oo. Hindi, nandiyan pa rin sila sa Palguit pa rin sa Diba? minsan. Pero most of the time, sa Ah. Barbara. Santa Barbara na siya. Doon na siya inuwi. Actually, siya yung inuwi. Siya yun. Yun yung mga dream team ko, parts. Pero siyempre yung iba, reserve, nasa isip pa rin. Pero hindi na siguro babangkitin. Babangkitin pa ba? Hindi na. Ikaw? Sige, kung babangkitin ko pa, siyempre ilan na? Pang 8? Oo. O 8. Yun yung top 7 ko Tapos, Next in line. next in line na 5. 5? Ikaw? Oo, pwede din. Para maging 12, yan dyan si John Mark. Gusto ko rin siya kasama si John Mark since parang ako na rin ang naging mentor niya. Nagturo na rin ng volleyball. Tapos dumadalaw-dalaw ako sa school nila para maging part ng coaching staff, training staff ng Merihal dyan sa Pusurubyo. Hello mga taga Merihal. Thank you pala mother for accommodating me there and being mabait sa akin sa school ninyo. Next, gusto ko rin makasama sa dream team ko si... Sino ba? Pang siyam yan. Pang siyam na. Para sa sobrang dami ng players dito sa Pusurubyo ngayon. Hindi naman sila Sabi magtatampo. nila, Oo, ang hirap pumili. Pero wag niyo naman wag kayong magtatampo kapag hindi kayo na-include Pero alam niyo naman Hindi na yan. may kanya-kanya naman tayo, para tayong strength, tapos may kanya-kanya tayong weaknesses. Aminado naman ako doon. Kasi not all the time is maganda yung laro ko. May time na tai-tai. oo, may time na minsan may palakulo nilipat, pero minsan lang yun, hindi kadalasan. Sino pa ba? Kung pupunta tayo dito sa pagkaroon tayo from Manaol, Palbuyod, sa nama meron si Romel Freehas. Maganda kasi yung quick niya malakas. Nakalaro ko siya last week. Si Romel Freehas, isasama ko siya sa dream team ko. Next, napunta na tayo ng Number 10 na. number 10. Sa Bubunan, wala akong masyadong kilalang players. Hindi na naglalaro ko yun. May mga players din sa Bubunan, though hindi naman sila masyado pang magaling sa ngayon. Ewan ko lang Hindi ngayon. kasi natin sila nakakalaro sa sports. Hindi natin sila nakakalaro kadalasan sa sports. Pero naglalaro sila sa kanila. Sa kanila. Kasi kapag balak Isa, natin, hindi ko alam pangalan. kasi dumayo doon sa Bubunan, ayaw nila ata or ewan ko kung ano yung reason kung bakit ayaw nila kami papuntahin Hindi doon. natuloy. Oo. Baka pa lang siguro, mga baguhan pa lang daw. Ang sinasabi kasi yung reason is baguhan pa lang yung mga players ng Bubunan. Pang 10, punta ako ng Rosario. Gusto ko sa Rosario si Juan, si Ivan. Gusto ko rin may sama si Ivan sa team as middle blocker. Kasi kung matataymihan talaga ni Ivan yung pag-block, nakaka-kill-block din siya. Black party. Oo. Black party kasi yung kulay niya talaga black. Black party ba? pag ako yung pumapalo. Lagi niya akong binabantayan. Oo, ganun si Ivan, masipag. Yung mga yan, karamihan naman ng mga nabanggit kong names is nakasama, nakakalaro, kung saan laro. Ano lang, umiikot. Oo, ikot-ikot lang siya. Kasi kami, hindi naman against dun sa iba na gusto yun ang kasama. Oo. Kami we can play with any player. Parang kahit sino, okay lang. Basta makalaro na. Flexible. Hindi kami nagsistick dun sa wala lang. Kanya-kanya din naman. Oo, kung minsan magkakaiba tayo ng team, magkakalaban tayo. Pero kadalasan kapag Nagkatawa ako, tayo, speaking of that, di ba dyan sa sa Magbagan, sabi nila, bakit
hindi nyo nakasama yun si Kenji. Magkaaway na ba kayo? Tapos biglang nakita kasi nila doon sa talugtog. Magkalaban niya yung team. Kaya tinatanong nila, magkaaway ba kayo? Tapos sabi ko, hindi po, gano'n naman kami. Kahit sino naman pwede namin kasama. Minsan talaga gano'n. Salamat din sa Kwan, pa-swing. Nagtataka sila, tapos nung nakita din nila si Kurt kalaban din, parang hindi na daw ba kasundo. Kaya explain ko, kahit sino naman yun. So, sa atin kasi, pwede tayo sa lahat eh. Oo. Pwede tayo mag-adjust sa lahat ng positions natin, tapos sa lahat ng mga nakakasama natin sa loob ng court. Ewan ko lang sa ibang players sa ngayon na. Ako gusto ko yung Pang sino- 10, tapos na ako sa pang 10, di ba? 11 na. Pang 11, Sunrex. Ang tangkad niya, kapag mas palagi pa siya naglalaro si Sunrex, Mas madadevelop. mas madidevelop pa siya, tapos yung height is might niya. Naalala ko yung dumayo kami doon sa, dito kina James, Paliada doon. Bantugan. Bantugan, ayaw siyang kalaro. Kasi Tinuro. malaki. Kasi Ang malaki tangkad siya. niya kasi. Oo. Tinuro siya, imbis na ako yung ituturo nila. Ay, maliit lang yun, sabi niya. Kasi mas matangkad pa siya sa akin. Nagkamali sila. Sorry, nagkamali ko Kilala kayo, di ba? Nagkamali sila ng tinuro na huwag paglaruin. Si Sonrex ang tinuro, hindi ako. Mas natutuwa pa kasi sa Rex nun kasi may pera siya. Hindi siya nagpagawa. Nanalo kami doon ng 3,000 sa totoo lang. Kaya 3,000. Thank you. 2 games yun. Okay, question number 7. Dahil love month, kamusta? Ay, Love dahil month? love month, masaya ba ang puso ng isang Kenji ngayon? Pwede ba akong hindi sumagot? Ikaw, pati mo sagutin. Kasi baka kung ako ma-DSWD ako, mawawala ako ng license. Mas below 50 na naman. Hindi. Basta, no comment. Okay, nadala yung sagutin. Oo. Pero, Pero, okay. Go. sa love life naman, siguro, mas gusto ko lang siguro ng More kung sa private. susunod, sa susunod na magkaroon ako ng relasyon, siguro yung mature din mag-isip. Yun, kasi ako yung palagi nag-a-adjust. Siyempre, kapag alam mo naman na mas bata sa'yo yung karelasyon mo, you know, ikaw talaga mag-a-adjust. Keep it within your circle. Oo. Kasi, most of the time, madaming nakikialam. Yung, Narinig ko kasi yan yung kanya dati. yung, Pinagtatawanan siya. yung love life mo kasi ngayon is napaka-private. Though may mga mangilan-ngilan na nakakalam kung sino siya, kung taga saan siya. Actually, malapit lang. Basta dyan lang siya sa tabi-tabi. Kung mapapanood niya, ganda, I love you. Yun na. Narinig ko kasi yan kung minsan, parang hindi na lang nila respect. Bahala sila mo. Sa volleyball lang, dami-dami ka. Yung mga kalaro ko noon. Pinagtatawanan kasi. Hindi naman dapat. Yung mga kalaro nga natin noon na akala mo kung hindi sila magkakarelasyon, sila na ngayon ang magkakarelasyon, di ba? O ibang pa ako, TikToker ko, hindi yun. Ayaw ko rin magsalita, basta Hindi sila yun na dito yun. kayo. Basta tumaya tayo sa isang lugar and then nagulat ka naman kayo yung topic niya. Wala akong, basta. Okay, number 7 question. Nagkaroon ba ng chance na makateam ang isang player or players na ayaw mong makalaro? Kunyari, walang choice. Ay, anim na kami dito. Hindi ko gusto yung isa. Or hindi ko gusto yung iba. Dahil wala lang choice, kailangan Fighting maglaro. 6? Hindi, meron kang, kunyari nakasama mo isa or dalawang player na wala lang choice. Ayoko silang kasama sana. Kaya lang, kumpleto na yung kabila. So, hindi ako makalipat. Parang gano'n. Sa akin naman hindi. Wala akong, siguro sa dayo, kapag sa dayo, pero pag liga, kung sino talaga yung kasama ko, okay na yun sa akin. Pero kapag dayo kasi, Hindi, pag ano lang, play lang sa sports, gano'n. yung play So, na. yung regular everyday lang ano. May time na ano ba naman to, kasama ko na naman, hindi na lang lumipat parang gano'n. Wala naman. Kasi, sa akin, kung sino na yung abigaw talaga, pagtsagaan na lang. Kasi wala ka naman talaga magagawa doon eh. Hindi mo na naman siya pwedeng palayasin gaya ng mga ginagawa ko na nagpapalabas ako kapag may pagpipilian. Kapag mo walang pagpipilian, go lang, ilaban na lang, gano'n. Kasi meron talagang mga gusto nila magkakasama sila. Oo. Kaya, doon ka sa kabila, wala kang choice. Kadalasan tayo magkakasama sa sports kasi nga parang nabuo na yung team nila tapos pag dumating ka doon, dadating ako, tayo yung magkaka-team. tayo. Ano, wala naman tayong notice doon eh, kundi talagang parang tinadhana na talaga tayo na magkakasama gano'n. Kasi sa kabila, kompleto na sila. Sinadhana din sila doon. Tinadhana na sila doon na magkakasama. Hanggang sa ngayon, parang gawin pa rin naman. Ganun pa rin. Iba yung mga kasama. Pero nakakasama pa rin naman natin sila. Oo. Pagdating sa liga, kapag play lang sa sports, speaking of sports, marami tayong memories dyan. Sa second part natin. Sa second part tayo, sige, Hilo Sports Complex sa second part ka. Obviously, number 7 related yung number 8. Ay, hindi man related, parang kabaliktaran. Sino naman yung favorite mong ka-team na isa lang? Isa lang.
Pwedeng dalawa. Sige, dalawa. Siyempre, Quintama raw to. Siyempre, ikaw yung isa. Alam ko naman kasi dahil Sabi mo, set din ako. ang tagal na namin magkasama talaga ni Pao. 2014 pa. Di ba? Matagal na kami magkasama. Sabi nga niya kanina, sa Siya talaga yun. pinakaunang part ng video ng quiz. Parang ako daw yung nagyaya sa kanya ng dayo. Parang nag-introduce ng dayo. Na hindi ko alam yun dati. Oo. So, parang sinasabi mo ata na parang tanda-tanda ka na, hindi pa. Uy, wala akong sinabi. Nasa 20s pa lang ako. Isa dapat yung sa Joke. 10 question, pero ano, Ay, hindi ko lang ganun ba? tinanong. And then, matagal na akong naglalaro. Siguro sabi mo na nasa 3 decade. Pero yung pintahin na, kung ilan na yung taon ko. Basta, yun na yun. Ako, Siyempre, ikaw yung isa. yung isa. Kasi ikaw, kapag pangit yung setter natin, kapag hindi ko lang gusto, kilala mo naman ako. Baka, Diba? Kilala mo ako ever since na kapag hindi ko na nagustuhan yung laro, paalisin niya, tapos switch kami. Ikaw yung kaya. ikaw na lang mag-set kasi Oo. hindi ko gusto yung play, ganon. Siyempre, ikaw ba naman kapag sa mga play kasi, as much as possible kasi, napaka-competitive ko na tao. Sa loob ng court yun ha, sa labas naman ng court, yung Wala. yung mismong ako, wala na yung mga Wala na yun. Oo. Wala na yung sungay po, sungay as Quintama raw. Basta kung ano yung nasa loob, iwan mo sa loob. Huwag mong dalhin sa labas. Ganun lang talaga siya. Tapos yung pangalawa, ang gusto kong makasama sa loob ng court na pangalawa is si James. Si James Ordonio. Since si James kasi, nung nagpa-tryout ako sa UCU, siya yung number 1 na pick ko as an nakuha naman assistant coach ng UCU na Personals Division. Oo. Kasi ang galing niya talaga. So dalawa kayo na gusto kong makasama sa loob ng court. Sabi ko nga kanina, di ba, tinanong mo kung sino yung dream team ko, which na-include naman kayo. Kasi nga gusto ko kayo kasama sa loob ng court, yung Makati. Second to the last. Pero Second to the nagustuhan ko na last gusto ko question. para maghapon na itong interview na to. Are you willing to train players with attitude problems? Oo, yun yung gustong-gusto ko i-train talaga nang maputol kagad ng kanilang sungay. Kasi may attitude problem din sila, bala silang mag-flash. Yan yung gustong-gusto ko. Actually, hindi ko na mababanggit kung sino tong player na to. Pero, Challenge. pero hindi naman siya taga Pusurubio, taga ibang coach siya. Kasama ko siya sa UCU, sa AS Varsity. Actually, napakagaling niya. Yun nga lang, hindi siya umattend lang ng training. Doon siya yung number 1 noon sa amin na pinakamagaling. Natanggal siya sa loob ng team kasi nga, yung behavior niya towards playing volleyball. Gusto niya, pagpunta niya doon sa loob ng court, Play na. hindi na siya yung nag-undergo ng training, gano'n. Mm. Though, sasabihin ko sa lahat ng mga baguhan o yung mga players na nakalaro ko na, ay yung mga magiging mag-train under sa akin, kapag mag-attitude ako, kapag mag-attitude pala kayo, wag ako. Babala. Sawa ni Papalo. Kapag ay nako, sasabog ang bulkan kapag ako yung nag-attitude. Hindi nyo talaga mag-uusat at hindi nyo makakalimutan ang pangalan ko. Baka isumpahan nyo pa ako kahit kailan. Daw hindi ko kayo dapat, pero sinasabi ko na, kapag nag-train kayo sa akin, attitude kayo, mawawala yung pagka-attitude nyo. Yun lang. Okay. Last question for the part 1. Last question na. Is there an instance that you almost gave up playing? Yes, meron. Dumarating sa akin, sabi ko nga kanina, all humans have their own strength and weakness. Kung minsan kasi, meron. Ewan ko kung saan na ako naglaro nun eh. It's either Ata Binalunar or Bautista. Wala talaga akong laro noon. As in, wala akong laro. Tapos natalo kami ng 3 games. Dumating yung time na sabi ko, ay, hindi ko na-deserve maglaro. Parang, actually tumigil ako ng paglaro ng 1 week. Hindi ako naglaro ng 1 week. Dahil parang na-depress ako. Kasi hindi ako nakatulong sa team na manalo. Dayo yun. Dayo kasi siya. Sabi ko nga kanina, banggit ko na napaka-competitive kong tao. Kapag natatalo, parang nasasayangan ako ng hinaya, kaya ginagawa ko yung best ko. Kung hindi pa rin mananalo, yun yung mga reasons kung, yun yung isang reason kung bakit parang nag-give up ako ng paglaro na as. Sabi ko, parang ayaw ko na talaga siya. One week ako hindi naglaro noon, 1 week ako nagmuni-muni. Tapos nung Balik din naman siya. hindi. Parang ang nangyari kasi parang nagpahinga lang ako, pero hindi ako sumuko. Hindi nga, pero huwag titigil. Yun nga. Ganun. So, lahat naman ng tao is dumarating sa mga ganun na times na magkakaroon ka ng pangit na laro. Pero, ang masasabi ko lang, kung ano yung nagawa yung pangit na laro,
maging lesson learned na lang sa inyo para mag-take advantage kayo doon na mayroon pa pala akong dapat matutunan. Meron pa pala akong dapat na-improve. Kasi yun yung nakakataon. Kaya nga sabi nga is, everyday is learning. Kaya lahat, araw-araw mo matututo ka. Ayun lang. Next game di mo nadadali. Oo. So dahil sa nangyaring yun, 1 week ako nagpahinga ako. The next, tuloy-tuloy pa rin yung laro ko kahit Till now, Oo, hanggang ngayon naglalaro pa rin. pandemic. Kahit ECQ nga naglaro ako, ewan ko lang kung saan banda, basta nakakapaglaro ako ng ECQ. Oo. Ang maganda doon, kami lang naman yun. Oo. Wala namang... Walang mga taga-ibang Taga-ibang bayan, ganun. Taga-ibang probinsya, ganun. Basta dito lang sa atin, within our territory. Oo. That's the part 1. Thank you for watching this vlog. And if you're new to my channel, please don't forget to like this video and subscribe to my channel. And hit the notification bell for you to be updated for my new videos like this one.